Hi guys! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. Ngayong araw na to, babalikan natin ang Central Fish Market sa may Al Shamal Road. Pero bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Nung unang pumunta kami dito sa Central Fish Market, nagulat na lang ako guys kasi nadagdagan ng mahigit na 20 na subscribers. At syempre, ang taas-taas ng view ng ating video. At maraming salamat din syempre sa lahat ng mga followers natin na nag-comment. Kami ay natutuwa sapagkat malayo din pala ang inaabot ng aming video. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Nawa hindi po kayo magsasawa na manood at sumubaybay sa aking YouTube channel. At syempre, ganun din po ako guys. Hindi rin ako nagsasawa na gumawa ng video para sa inyong lahat. Kaya dito na ako magpapasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat from the bottom of my lungs and heart. O diba? So balik na tayo dito sa ating video. The reason why kung bakit kami ulit bumalik dito sa Central Fish Market kahit na may kalayuan is naglilihi talaga si Jeremy ng halaan. Ewan ko ba, ang dami-dami naman pwedeng lutuin pero yung wala talaga ang gustong kainin. Kaya heto na naman ang mga persons for the go. O sino ang mga relate dyan guys? Kung ano yung bawal, yun naman ang gustong-gustong gawin. Kung ano naman ang wala dyan sa lamesa, yun naman ang gustong kainin. Ano ba yan? Minsan talaga mga utak natin hindi natin maintindihan oy. Kaya nung sinabi ni Jay na babalik nga daw kami dito, aba ang personal stop pa sa alas 4. Eto na naman tayo guys, binabaybay na naman natin ang kahabaan ng Shamal Road. Ang dinadaanan natin ay hindi na rin bago sa inyo guys. Kung kayo ay nakasubaybay sa aking YouTube channel, for sure na panood nyo na lahat ng mga dinadaanan natin. Lalo na yung video ko na nung pumunta kami doon sa pinakamalaking fish market dito sa Qatar. Eto lang naman kasi ang madadaanan natin guys pag pumunta tayo sa may North Road. O heto na naman si IKEA. Hindi na ito bago sa inyo guys. And fast forward, heto nga at nakarating na tayo dito sa Al Muhammad. At pag nadaanan nyo yung araw na yon, yun na po yung hudyat na malapit na tayo sa Central Fish Market ng Al Muhammad. At gaya din ng sinabi ko sa unang video ko guys na may kalayuan talaga ito from Doha. What to do? May naglilihi kaya kailangan natin pumunta ulit dito. Itong side na dinadaanan natin is wala kang makikita na parang animo disyerto. At ito naman yung pangalawang signage ng sabi dyan is Central Fish Market. So if you are a first timer na pupunta dito sa Central Fish Market, don't worry kasi may mga signages man na makikita nyo sa mga daanan. At isama mo pa si Waze dyan na for sure na hindi kayo maliligaw. Wag lang kayo magtataxi or Uber dahil sigurado na mahalan pa masahe. Now, this is our second time around here at Central Fish Market. At kung napanood nyo guys, yung unang video ko na pumunta kami dito is yun yung first time namin. At ngayon na bumalik na kami dito, well, happy to say na hindi na kami ganun tatanga-tanga. At tulad nito guys, hindi muna kami dumiretso sa bilihan ng mga isda. Dapat nga kasi unahin ang pagbili ng mga gulay or prutas. Which is yun yung mali namin last time. Kasi nga pag bumili ka ng isda, pagkatapos pupunta ka sa bilihan ng mga gulay, anong mangyayari sa mga isda mo, diba? Tama nga si Jay na dapat nga unahin namin yung mga gulay. At buti sana kung kapitbahay namin ang fish market na ito. Kaso ang layo pa ng pinanggalingan namin guys. At tulad nga ng sinabi ko nung una, bumalik kami dito guys kasi nga nagkikrave or naglilihi ang kasama ko guys. Gusto niyang kumain ng halaan ba? Kaya nagtanong siya last time sa akin kung may nakita ba ako ng halaan nung una kaming pumunta dito. Ang sabi ko nga mayroon. Kaya nga nagbabaka sakali ulit na mayroon pa kami mabibili na halaan. Ewan ko ba kay Jay, parang kabutilan na biglang tumubuoy pag gusto-gusto talaga. Nung unang pumunta kami dito is ako talaga yung naghahanap ng bagshaw. Nagbabaka sakali ba pero wala talaga. Kita nyo naman sa unang video ko, diba? Ngayon na bumalik kami, si Jay naman ang naghahanap ng halaan. At kung nag-crave talaga ang mga person, delikado. Walang malapit, walang malayo. Lahat gagawin, makuha lang. Eto naman si Kuya, tinignan lang namin kung ano man yung mga binibenta niya. Pero pinipilit kami talaga na bumili ng pusit. Yun nga lang kasi namamahalan kami sa 1 kilo niya. Ang benta niya sa 1 kilong pusit is 25. Although fresh naman siya, pero ang tawad ko kasi is 20. Pero sabi niya na saglit lang at tatawagan daw niya ang kanyang boss. So that is fresh, right? Yes. Don't put water. How many kilo? 5 kilo? 1 kilo only. 2 kilo take. No. This is too much. Oh. At pagkatapos namin sa pusit, heto nga dinaanan namin si Kuya na nagtitinda ng live na tilapia. No, give me the small only. I don't like the big one, brother. Check.
Going to finish all. Yes. You check? 15 real last time you give me, right? 16. Oh yeah, 16 because there's one more. Yeah. See, check. Small, small. That one is small. This one? I think yes. Yeah, little more. Big one. That small? So? Little more. It's okay. Check. You check how much because you don't have small already. لو انا نخلي يحيى 13. استنى. 24. 20. 20. After ng tilapia, heto nga't bumili nga ako ng tahong. This one is halaan. Ano, tahong guys, tahong. Yan. So ayan guys, wala kaming naabutan dito na halaan kasi nagki-crave man si Jeremy ng halaan. Dinayo pa namin ang layo-layo. So this is my second time here at Shamal Fish Market. Tahong na lang yung naabutan namin guys. And then may nakita siya na nagbebenta ng halaan. So doon kami pupunta. 20 real daw isang kilo. Grabe. So there you go. Init. Yan, sige. Pero may dala na kaming balde. Pero lahat yan, nalagyan na namin ng ice. Free naman magpalagay ng ice dito guys. Malayo-layo pa kasi yung ano namin, yung bahay namin from here. So, kailangan lang talaga. Ayan, ang dami-dami niyang mga ano yung plastic. Oh, ganyan kalinis si Jeremy Oy. Ayan, dubli-dubli yan lahat. Pwede na yan, dubli-dubli na. Kaya nga pinaano ko, hindi na kailangan ng plastic. Kasya ba lahat yan? Ayan. Kasya man. O yung mga supot mo doon, kinalat mo. Okay na yan, mahal. Ilagay mo na lang sa ibabaw. Huh? So, galing kami dyan. So, lahat ng hilera yan is vegetables and vegetables and fruits. Ito talaga yung fish markets nila. Nalit kasi kami punta. Today is Friday. Pero mga alas 2 kami nakarating dito guys. Sayang, wala na yung halaan. 12 real daw isang kilo. Ngayon, binibenta na lang ng 20 real. Oh my God. Anyway, ayan. Itong kamatis ko ang the best. Kasi 5 real lang yan. Oh, dami oh. Grabe. Mamimigay ako dyan sa kapitbahay ko. 5 real. Mas bahala ka. Saan mo ilalagay ito? Sa harap? Ay, doon sa likod? Yan. Kunin ko na lang to. Aray ko, ang bigat. Bigat nito, mahal. Bigat niyan, grabe. 5 real lang yan. Pero 10, parang 10 kilo na siguro yan. Okay. Lagay mo dyan. So, tara na sa next location natin dahil sa halaan na yan. Ewan ko ba? There you go, guys. Hayan, at pagkatapos nga namin doon sa Salal Muhammad Fish Market, heto nga, dumiretso na kami sa aming next na location. And guess what? Dahil nga wala kami nakitang halaan doon, heto nga at nag-search si Jay sa Facebook. Talaga naman na napakaswerte niya kasi sakto naman na may nag-post na for sale na halaan. Ay, Diyos ko! Lahat hahamakin talaga, makakita lang, makakain lang talaga ng halaan kung saan-saan na kami nakakarating ay. Dahil nga ang feeling ko, sobrang layo-layo na namin, kaya tinanong ko na kung Jay kung saan na kami pupunta. Eto nga at malapit na kami sa Dana Hypermarket. Yan, sa mga kaibigan natin na nakatira dito, shout out pala sa inyo guys. At ang lola nyo ay hilong-hilo niya sa dami ba naman ng mga iskinita na dinadaanan namin. In fairness, ang lalaki at ang magaganda ng mga bahay dito. Napakatahimik at wala kang makitang tao na palakad-lakad dito. And finally, destination arrive. Ayan, at andito na kami sa ilalim ng puno and dito nga yung pinin ni Kuya na location niya. So heto, at nag-order pala si Jay ng 2 kilong halaan. At tinawagan na namin si Kuya saying na nandito na nga kami sa location. So nandito na kami sa Nueva. At nagulat pa nga ako dito habang nagsasalita ako, biglang lumabas si Kuya. Dumayo pa kami dito kasi dito doon hahanap ng halaan. First time lang din namin sa lugar. So kita nyo pa guys, yung halaan dyan oh. 20 isang kilo, so 2 40. Tapos sinubrahan pa daw ni Kuya, o diba?
Maglilihi si Jeremy, guys. Halaan. Yan ang bahay nila. At to nakabili na kami ng halaan. Ito nga si Jay at tuwang-tuwa. Tatanong talaga agad sa akin kung ano daw ang masarap na luto niya. Ang sabi ko naman, igigisa na lang natin. Since may tanglad ako, yun nga lang kasi walang malunggay. Pero ox lang yun. Ang mahalaga, mapapakraving satisfied ang person. Heto nga at nagmamadali na kaming umuwi kasi nga may basketball siya at 4 o'clock. So ang oras na yan is last 3 p.m. na. So nagmamadali din kami, guys. Buti na lang kamo na itong halaan na nabili namin is ready to cook na kasi 2 days na daw na nababad. So hayan, guys. Pauwi na kami. Once again, maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel and salamat din po talaga sa support. Kayo po ang nagbibigay ng inspirasyon para lalo pa akong ganahan at makagawa ako ng mga videos na aking ihahatid sa inyong lahat. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-thumbs up naman po, guys. Maraming salamat!